karon ang usa sa mga bida sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Ug sayran taon sa kaha ang angay ninyong saksihan nga mga episodes karong mubalik na sa TV ang maong telebabad series. With us this morning ang bida, ang mida sa papel nga si Caitlyn Agpangan, the very beautiful Kate Valdez. Mayong buntag, Kate, and welcome back! Hello po, thank you so much. Magandang umaga po sa inyo. Maganda talaga ang umaga namin dahil maganda ang bisita namin. How are you, Kate? Thank you. Salamat po. I'm good po. Kamusta po kayo? So far, how was your morning, Kate? Sobrang ganda po ng umaga ko. I am thankful kay Papa Jesus dahil binigyan niya ako ng another day. So, I'm happy. Oo, always start your day with a grateful heart talaga. Pero ikaw ba, Kate? What do you usually do when you wake up? Of course, gusto naming malaman paano ba nakukumpleto yung morning mo? Sinasanay ko yung sarili ko na when I wake up, I do a short prayer na mag-thank you kay God dahil binigyan niya ako ng another day, another life, na another time to spend with my family and kung ano yung dapat kong gawin. And this time, Kate, kasi unang buwan ng taon ngayon, gusto namin malaman yung mga future plans mo and more this 2021. So may ibibigay kami ng mga slam book type of questions, okay? All you have to do, finish the sentence na lang, ha? Ayan. This year, 2021, Kate Valdez wants to achieve a toned body. Oo. Kasi medyo, I have baby fat. Kayang-kaya naman yan. Nasimulan mo na ba? Sisimulan na. And ayan, second question. 5 years from now, Kate Valdez will be... 5 years from now, Kate Valdez will be more adventurous. Ayan. Like how adventurous? Hindi kasi po ako ma-travel person. Siguro mag-explore pa ng mga places na hindi ko pa napupuntahan kasi I'm a homebody po. Kasi I'd rather stay at home kaysa lumabas and stuff. Ngayon, talagang ipupush ko na kasi na-realize ko na ilang buwan nakakulong sa bahay, hindi ko pa napupuntahan yung mga places na gusto ko puntahan. Saan mo pala gusto pumunta, Kate? Oh, first, gusto ko pumunta ng Iloilo, and then Cebu, Yes. and sa Boracay. Ayan, next. If you weren't an actress, Kate, what do you want to become? Ayan, ito po sobrang hindi ko pa nasasabi sa mga interviews. And I realized na oo nga no, naalala ko na gusto ko talaga maging professional ballerina. And this time, Kate, pag-usapan natin ang nalalapit na pagbabalik ere ng Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Without giving it all away, ano-ano ba yung kailangan naming abangan? Bakit kaabang-abang ba talaga yung bawat esena nyo dito sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday? Marami po kayong aabangan besides sa friendship namin ni Gina Lynn, sa away ng parents namin, and syempre sa love story nilang tatlo. Kasama na rin dyan si Benny, kaya guys, marami talaga kayong aabangan. Pero ito, Kate, ha, personally, we'd want to ask you, kasi kung wari, nangyari ito sa'yo, may family ka or friend ka na nagkalayo kayo, nagka-problema, how would you mend things up? Paano mo maibubuo pa rin yung friendship na parang naiwan, ganun? To be honest po, nangyari po talaga yan sa akin. Nung sa elementary best friend ko. Ngayon, I'm happy and proud to share na ngayon okay na kami, nagkaroon na kami ulit ng communication. Kasi before, nagkaroon ng tampuhanan dahil lang sa paper! Dahil lang dyan sa paper! So ngayon, kinlear ko na okay na tayo. Yun yung problema ng mga bata, yun, napalaki natin. And now, mas wise na tayo ngayon, mas mature na tayo sa pag-intindi ng mga bagay-bagay. And now, I am happy na talagang wag nang itago pa yung mga ganun mga simple things na pwede namang pag-usapan, di ba? And of course, excited na kami na madugtungan yung istorya nyo sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. So, Kate, please invite everyone na abangan ito. Abangan nyo po ang mga pasabog na eksena pa sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Thank you so much po. Stay safe and stay healthy, guys. Stay safe and stay healthy din, Kate. And thank you for joining us this morning.
Thank you so much. Have a great day. Have a great day!